pakita ko ang pangalan niya is itong may viral budots na yan. Okay nung kanta, no? Nag-viral din sa Facebook. Hindi pa siya parang budots na. Pero nakuha ko kasi ito kay Luis and Daddy TV. Tapos nung pinapakinggan din ako sa LSD. Kaya ko, favorite ko yan. Sana all may jowa. Yan, at kada po kita ko. Piniplay lang. Pero ang title nun, Sana all my jowa. J-E-W. Pwede rin J-O-W. Here lang habang nagsasampay. Sige, Jenny Japan. Thank you. Huwag kang ganun, host. May pinaparinggan kanyang kanta na yan. Si ano? Ayan, alam ni Carol Pirapo. Pag nandun ako kay Pindado, napalit ako dun. Pero di Gino, ha? Hotdog na lang. Meron pa akong 20 minutes, guys. Kapag dito meron kukunin na bahay. Dito sa ito, ha? Bigita na kayo.
ilang minutes ipipin ko na guys yung paglilipatan niya. Mabait to guys, marami rin makakatulong rin ng banana split. Si Miss Lynn all the way from Florida, USA. And mega love shoutout Jenny Japan. Ayan, remember Jenny Japan si 𝐒𝐏𝐿𝐷𝐿. Mamaya guys, in 5 minutes ha, lipat kayo dun sa nakapila. Mamaya na kayo lipat. 2 minutes nila. Pinin ko na yung paglilipatan nila. Kamusta kang Gerald? 40 pa. Ayan, Nining. Mamaya, lipat ka sa nakapila. Make sure na lahat kayo makalipat ba. Bago ako mag-guess. 10-15 minutes. Julio Joseph, back to you. Thank you sa pinili Kuya Carly. Hindi pa premiere si Zen and Dreamy, dikit kalembang. Thank you, Twins JD Bata na. Hindi pa premiere. Alam di vlog.